ano yung first na gagawin natin? Got to okay, check the level of consciousness. Hindi ngayon dito, yan, hindi yan. Dito ngayon yan. Hey, baby. Up the shoulder. I shoulder the foot, no? Oh. Baby. So, siyempre, iyak yan. Conscious. Pero pag the baby is unresponsive, next is check for, will you activate medical assistance? No. So, kasi baby to, Care first. Care first, no? Na-discuss na sa inyo kasi during home rescuer, we are assuming na pag infant, okay. So, kung halimbawa yan tawag dito, unconscious, check for airway. Paano airway? Neutral position. Naturally yung bata, minsan nakaganon. Minsan nakaganon. Neutral position. No? Pag nakaganon siya, yan nakaganon, kailangan yung neutral mo. I-neutral mo lang. Neutral. Yung level. Yung child, neutral plus. Yung adult, maximum. Diba? Pero yan, hindi siya neutral plus, neutral position. Kung ano yung, kung paano nakahiga yung bata, yun lang yung neutral niya. So, neutral position. Check for mouth and nose. Kung meron siyang obstruction. Meron siyang obstruction, ang gagamitin mo, ulit ang finger mo yun. Diba? So, alis, tapos, kailangan kung i-assist mo, gawin mo ng konti, tapos, sulitin mo ng konti lang. Okay? So, halimbawa, sinupit mo ganon, ayaw. No? O kaya meron pa nakitang obstruction pero pumasok sa loob, you have to perform yung tinatawag na back blow. Yung back blow, gaganon mo. Kung halimbawa may upuan ka, pero lower than the heart. Kung may upuan ka, nakita, yan, ganun mo. Back blow. Shoulder blades. Between the shoulder blades, yung tinatawag na scapula. Hindi sa left, hindi sa right, sa middle. Huwag sa batok, no? Yung dati kasi, di ba, dito, lumalabas pero pwede yan ma-injured, no? So, dito tayo. Sir, may nagtanong sa akin, no? Sir, paano kung na-injured mo yung, spinal, o mas delikado, yung cervical, o yung dito. Thoracic na yata yung banda dito, no? Mas delikado yun. At the same time, pag bata yan, hindi malakas. Kasi pag matagal mo ma-injure mo, malakas. Mahina lang dapat. No? So, ganun mo ng konti. Lower than the heart. 1, 2, 3, 4, 5. So, for ano ito foreign body obstruction management. Back blow ang tawag doon. And then, pag kunwari, nakita mo wala pa rin, no? Mag-ano ka ngayon, chest thrust. Chest thrust. So, pagkatapos nun, halimbawa, nag-chest thrust ako, ano muna ito i-bow mo na, mamaya yung rest of the day, tsaka, para hindi naman ito. So, imaginary nipple line. Meron siyang nipple line, imaginary. Yan, tas dalawa. Yung iba, ganon, tapos, ganon. Mas maganda. Ito, tapos dalawa. Yan. Hindi pag ganon, So, 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, pagkatapos nun, 2 blows, no? Mouth, ano yung sa dapat? Mouth and nose. Hindi mouth to nose. Kasi pag mouth to nose, tatlong tao yun. Diba? Mouth to nose. Dapat mouth and nose. Hindi yung isang tao, dalawa. Bakit? Kasi pagkalapit lang, maliit. Huwag mo linitan yung bunganga mo para magkasabing ko. Hindi. Lalaki yung bunganga mo. Malaking bunganga. Okay? So,
back blow lang. Hindi masyadong malakas. Dito lang. Huwakan dito. For example, air bounces back. Bumalik sa akin yung hangin. Another, suspected obstruction talaga siya. Another, back blow. 1, 2, 3, 4, 5. And then, just press again. Just press. 1, 2, 3, 4, 5. Mas dalawin. Ang air bounces back pa rin, continue the process. Pag naka 2 minutes ka na, activate medical assistance kasi nagbigay ka na ng air. So that is for foreign body airway obstruction.